araw sa inyong lahat. Papakita lang namin yung aming Wi-Fi Vendo Machine o kilala sa pangalang Piso Wifi. So ito yung kasama sa package, isang Wi-Fi Vendo Machine at saka isang outdoor CPE na kailangan natin ikabit sa labas ng ating bahay para mas malawak yung mababato na signal ng ating Piso Wifi para marami tayong makuha mga kliyente. So ngayon, ipapakita namin sa inyo kung paano ikabit itong ating Piso Wifi. Una, kailangan meron tayong existing internet connection. Sa amin, ito yung gamit namin, Globe, dahil ito yung available na line sa lugar namin. So ngayon, itong isang linya dito, ito yung ikakabit natin sa ating PLDT o Globe na linya. So ito, ikabit na natin dito sa bakanting port. Dapat yung port na kakabitan natin ay gumagana. Yan. Tapos, pangalawa, itong outdoor CPE. So bubuksan na natin. At saka ikabit itong kasamang kable. So dito, sa ganitong model, dito natin ikabit. Ito. Dito yan. So ito siya, powered over Ethernet na siya. So hindi na natin kailangan pa lagyan ng adapter dito. Dahil dito nakasama na ang power dito sa LAN cable. Yan. Tapos, ilagay yung takip. Kailangan ang paglagay ng takip ay mahigpit para hindi mapasok ng ulan. Yan. Tapos ito, kailangan ikabit natin. Maghanap lang tayo ng isang tubo para ikabit sa labas ng ating bahay. So approximately siguro mga 25 feet pwede na, or 30 feet. Pagkatapos, syempre power. Kailangan natin power ng ating Piso Wifi. Yan. Tapos meron tayong switch dito. So pagkatapos, i-switch on natin ang ating Piso Wifi. So pagkatapos, hintayin na lang ng mga 2 minutes. At saka i-check natin sa ating mobile phone yung SSID ng ating Piso Wifi. Depende yan sa gusto nyong SSID na ilagay. Hanggang sa muli, maraming salamat.